Hello everyone! Kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV! Andito na naman ako para maghatid ng mga bagong balita tungkol sa TBJ. At isa na nga sa ating pag-uusapan mamaya ay tungkol po sa pag ng tape at GMA sa korte para po sa Itbulaga at sa TBJ na kung saan ay barado agad sa korte. mag man o hindi ang tape o ang GMA, wala na silang habol pa. Hindi na po mababago pa ang desisyon ng korte. Hindi na din nila magagamit pa ang Itbulaga. Hindi na din nila mababaliktad ang desisyon ng korte. Mamaya e dedetali ko po sa inyo ang tungkol dito. At bukod pa nga dyan, atin ding pag-uusapan ng pagdagsa ng promotion para po sa si Itbulaga or Tito Bic and Joey na isang napakalaking sampal sa tahanang pinakamasiya dahil tila baga sila po ay iniiwasan ng mga artistang nasa looban ng kanilang network. Bagkos ay mas pinipili po ang it-showtime over tahanang pinakamasaya. Mamaya pag-uusapan natin ang tungkol dito pero bago ang lahat, ibabahagi ko lang sa inyo na ang Itbulaga po ay trending na naman sa ating bansa. So kung makikita po ninyo trending in the Philippines Itbulaga and syempre ang hashtag Main Mendoza na mayroong 1788 na posts. So kung inyong natatandaan sa update natin kahapon, hindi lumabas ang Itbulaga kahapon sa Twitter. bagkos... Hashtag legit double lang po ang lumabas, no? So this time, it bulaga naman po. Tapos wala naman ngayon ay yung legit double So parang uh, palitan lang, ano? And uh, syempre, lagi pong present sa trending in the Philippines itong si Main Mendoza. Lagi po siyang trending at talaga namang pinag-uusapan dito po sa mundo ng Twitter na ngayon ay X. Samantalang ipapakita ko naman sa inyo itong online viewers na mga noontime show, dito po sa ating bansa at tunahin natin itong tahan ng pinakamasaya na kung saan sa YouTube channel po ng tahan ng pinakamasaya ay meron lamang 144 na nanonood. Habang sa GMA Network naman ay merong 1.6k na nanonood. At puntahan naman natin ang online viewers ng It Bulaga sa TV5. So ang TBJ po na YouTube channel meron pong 50,000 na nanonood. Habang dito naman po sa TV5 Philippines ay merong 51k na nanonood. So total of 101k, dalawang YouTube channel pa lang po 'yan. And then, puntahan naman natin ang online viewers ng Eat uh, Showtime. So sa ABS-CBN Entertainment po 87k watching pero hindi po ito pulidong sa kanila po kasi Uh, nag-stream ang ABS-CBN parang 7 hours ago, ganun. Parang nakaipo na po sila ng viewers. Samantalang dito naman sa ABS-CBN, it's showtime, 51K po ang nanonood. So, medyo madami rin, ano? It's showtime, at po talaga ang naglalaban-laban. So, yung tahanang pinakamasaya po ay may sariling mundo na parang pinag-iwanan po ng kapalaran. So, I'm sorry to tell, pero yun po ang katotohanan. Sabi ko nga, kung ano lang po yung nakikita natin, yun lang po yung ibabalita at bibigyan namin ng reaksyon. Samantalang ang Itbulaga naman po ay dinagsa ng mga nagpo-promote ng kanilang nilang mga proyekto. At kanina nga po nakasama natin si Julia Barreto dyan sa Itbulaga para po ipromote ang kanilang proyekto ni Aga Mulak na pinamagatang ikaw pa rin ang pipiliin. So kasama po niya dito sa proyektong ito si Aga Mulak, Ama Tasha Mulak. Ano? So what uh, this is a story that will make our hearts keep a beat this season of love Dawa Ano? Ngayong February po ito. So ayun nga po dito sa Viva Films. Watch the official trailer of Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko, starring Aga Mulak and Julia Barreto, Also starring Cindy Miranda, Buboy, Garavillo, Noni, Buen Camino, Rapa, Sigion, Reina, Nicole Omilio, Janine Tenyoso, Jean Kylie, Mimi Marquez, Taneo Sebastian, and Frost Sandoval, and MJ Kayabiab. So written and directed by Denise Ohara. So February 7 only in cinema po yan. So, sana supportahan po natin ito at wag nating palampasin, okay? Talagang ang Itbulaga po dinadagsa po ng artista pag may mga promotion, ano? Unlike si Tahanang Pinakamasaya na iniwasan po ng mga artista bagko sa It show time po ang kanilang mas pinipili kasi alam nilang marami pong nanonood doon kumpara po sa Tahanang Pinakamasaya, no So, halos araw-araw po talagang may nagpo-promote sa Itbulaga kasi alam nilang maraming nakatutok dito every panang halian alam nilang mapapansin sila ng mga tao at napakalaking tulong ng Itbulaga sa mga proyekto po nila. Kasi nalaman po ng mga tao kung ano ba yung mga proyekto na ipapalabas. Diba? Samantalang bukas naman po pala araw ng Sabado, 11.30 po ang Itbulaga Grand Finale po ng Mr. Cutie ito. So marami na namang mga uh... Hinandang sorpresa at papremyo po ang Tito Vic and Joby. Kaya naman bukas, sama-sama na naman tayong manood. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa apil or apila ng TAPE at GMA na kung saan ay nauna na nga pong sinabi ng Korte na kahit mag-apila pa po ang TAPE or GMA, hindi na mababago pa ang desisyon nila mababasura lang din po yan, ano? Lalo't higit na patunayan na po ng TBJ na sila po ang may-ari ng Itbulaga. Kaya kung walang ihaharap na matibay ang T para po mabaliktad ang desisyon, wala din po yan. And ayon nga po dito sa nabasa natin mula po sa korte, ayon dito in view of dependent tape Paylor to make a categorical and specific denial of the claim of Joey that he coined formulated and worded the title it bulaga including the specific explanation how much a port mantu was created given the millions of words in the dictionary the court therefore rules that plaintiffs have successfully proved and established by preponderance of evidence that Joey and his co-plaintiffs dito and the BIC should be credited with the formulation and creation of the market bulaga. Ang nakasaad sa desisyon, ipinahayag din ng korte na kahit umapila pa po, ang GMA at pa hindi na maaring gamitin ng mga ito ang Itbulaga title. Ayon pa po dito under the 2020 revised rules of procedure for intellectual property rights cases, any order issued by the court is immediately executory. This means that the RTC ruling will already be enforced even if TAPE or GMA files an appeal. Ang bahagi ng desisyon po ng korte. So napakalinaw po na nakasaad dito na kahit mag-apila pa po or hindi ang tape or ang GMA, hindi po mababago ang desisyon. Hindi pa rin nila magagamit ang titulo na itbulaga. This means po na kahit magpasa po ng apila ang tape or GMA, hindi pa din nila mababago ang desisyon ng korte. Hindi pa din nila magagamit ang itbulaga. So dito pa lang, barado na po ang tape ink. Para bang gustong sabihin dito ng korte na wala ding saysay kahit umapila pa kayo. Kasi napatunayan na po ni Joey or ng TBJ na sila po ang may-ari ng itbulaga.